Magandang araw po mga kaibigan. Welcome sa ating Tapatan sa Aristocratic Salon na makasama kayo ngayong araw na ito. Ang mga pahayagan at ang mga telebisyon at radyo ay puno pa rin ng mga balita tungkol sa naganap sa Central Philippines. Ano ba talaga ito at gaano ba kalakas ito? Ito ba yung sinasabing perfect storm? Ano nga kaya? Napakaganda mong pag-usapan sapagkat maraming tanong ang hindi pa rin nasasagot hanggang ngayon. Panauhin natin ang Civil Registrar General, Administrator ng National Statistics Office, Administrator Carmelita Ericta. Narito rin po si Assistant Secretary Alberto De Luna, ang Assistant Secretary for Field Operations ng Department of Agriculture. Ayon kay Secretary Alcala ay Working Data Bank. Kasama rin po natin ang Manager ng Disaster Management Services ng Philippine Red Cross, si Ginoong Roderick Salve. At narito rin po naman si Dr. James Simpas, ang Head ng Air Quality Dynamics Research Program at isang Physics Assistant Professor sa Ateneo de Manila University mula sa Manila Observatory. At meron po dalawang magandang dilag na nariyan, si Monica Ortiz at si Jeannie Lorenzo. So we'll start our discussions with a very simple question. Ipa-describe natin kay Dr. James Simpas kung ano yung bagyong naganap sa atin. At sa kasaysayan ba ng daigdig, yun na ba talaga pinakamalakas? Tulad ng sinasabi ng ilang mga news agencies. Dr. Simpas, good morning. Magandang umaga po. Siguro, masasabi nga natin sa yung Typhoon Haiyan o Yolanda, ay siguro isa sa pinakamalakas, kung hindi nga siya ang pinakamalakas na bagyong nag-landfall. Meron po mga bagyo kasi na hindi masyadong nasusukat dahil hindi nag-landfall. Pero yun nga, sa lahat ng mga history ng nasukat ng mga bagyo, masasabi siguro nga natin na talagang isa sa siya pinakamalakas, kung hindi nga yung pinakamalakas. Ano po naging dahilan at lumakas ng ganito ito? Saan magaling ito? Isang tanong ito dahil sa may lumalabas din na ito raw ay gawa sa Pacific Ocean ng ilang mga magagaling sa technology. Oo nga, meron nga pong lumalabas ng mga ganong klaseng usapin na tungkol sa pagka-man-made nitong bagyong ito. Pero mahirap pong isipin na nangyari yun. Siguro nang galing sa isang scientific talaga na may peer review na siguro maaaring paniwalaan. Pero yung ganitong klaseng teorya, mahirap, hindi po siya, kung i-analisahin sa mga batas ng thermodynamics, mahirap pong bigyan ng karampatan parang pansin. Dahil malaki-laking energy po yung kailangan. No? Na hindi kayang ilikha ng tao yung ganong klaseng lakas. Okay, let's leave it at that. Hinihintay natin yung ating projector for a vivid presentation in a short while. Magtungo tayo sa Red Cross. How serious is it today? What have you done so far para matulungan yung mga naging biktima? For the Red Cross, actually, ito yung isa sa mga pinakamalaking disaster operation na hinahandle talaga natin since I could say probably pinatubo, no? Kasi isa sa mga pinakamalaki. With the Philippine Red Cross, since day one, we have people at the ground. Although ang priority po kasi natin today is our team at the ground and the people affected. We have actually more than 100 people, staff and volunteers with different specialization, from relief, water sanitation, health, emergency shelter, and of course psychosocial support na nasa ground doing the humanitarian assistance. Right now, we have a general constraint kasi yung transportations of our goods, which is really napakahirap. We are only relying on sea vessel and by land, and it really took a number of hours to reach the area. Alright. Sa ganitong pagkakataon, Administrator Ericta, sinasabi po na mayroong mga nawawala, mayroong nagsawi. Sa pangyayari po ito,
kay Yolanda, anong impact nito sa statistics at sa civil registry? Pwede marehistro yung tao kung may identity siya. At least kung may pangalan siya. Kaya inaabangan namin yung magiging resulta nitong pag-identify ng mga namatay dahil hindi sila may issue ng death certificate kung walang pangalan. So walang death certificate na John Doe. Pero pinaghahandaan na namin yan. Meron na kami mga enough forms na on standby para ipadala sa mga lugar na sinalanta ng bagyo para marehistro. Ngayon, hindi pa sa amin communicate yung civil registrars ng mga lugar na yon. Hindi namin sigurado kung existing pa yung office nila. Yun ang isang tanong dun walang kaliwanagan dun ano po? Pero nakahanda kami na kung hindi nila magampanan yung pagre-rehistro na yon, aakuin na namin at through our field personnel, nakaano na sila, nakaabang na sila. And doon naman sa mga ngailangan ng documents nila, whether it's a birth certificate or a death certificate, hindi operational ngayon yung Tacloban office namin. Na-wipe out yung yung office namin, yung structure nandoon. Pero yung communication lines, yung kuryente, wala. Yung personnel nyo? Personnel namin, accounted for except for 2. Hindi pa namin alam kung missing or nasawi sila. Pero we remain optimistic na baka nag-migrate sila katulad ng ibang mga kababayan natin na punta muna sa lugar na makakasilong sila. Pero yun nga, on a longer term, i-reconstruct natin yung mga records na dapat ay nandoon sa local civil registry offices. So ginawa na natin yan for Marikina, for Manila, ng Naondoy, at sa iba pang lugar na nagkaroon ng mga sakuna. Opo, meron po kayong ginawang census kasi noon at ito ang populasyon ng rehiyon, ito ang populasyon ng bayan at ng lalawigan at ng lungsod. Ano po nakikita ninyo being in the field of statistics for some time na impact nitong biglang pagtama ng storm surge, malakas na hangin at iba pa? Inaasahan natin na katulad din ng mga ibang lugar na nasalanta, aalis muna yung mga tao. Nangyari yan sa Albay, nangyari yan sa pagputok ng Mount Pinatubo, nangyari yan sa Davao noong last year. Ngayon, doon sa census, nagkaroon kami ng tanong na tinanong namin yung mga taong nasa evacuation center kung may balak ba silang bumalik. So, sa 2015, pagkaroon natin ng census, isa yan sa mga itatanong namin. May balak ba kayong bumalik doon sa pinanggalingan ninyo? Opo. Isang bagay po lang, Administrator, a consul from the Vietnamese embassy said they received information that there were 50 Vietnamese nationals in Tacloban na hindi nila nakita, hindi nila nalaman dahil sa after the fall of Saigon, they opted to stay in Tacloban and did their business. Nung tumama itong si Yolanda, tumawag dun sa isang periodiko sa Hanoi. At yung periodiko sa Hanoi, nagtungo sa Ministry of Foreign Affairs. Yung minister called the ambassador and referred to the consul. Sabi ng consul, hindi namin alam ito dahil wala namang mga dokumento ito sa amin. Would NSO be in a position to tell us if you have in your data bank the number of foreigners who are in these devastated areas? Yung numbers meron kami from the census. So kung kailangan, tutulong kaming hanapin sila. Hindi nga lang namin pwedeng i-publicize yung database na yun dahil for statistical purposes lang yun. It will
hindi namin pwedeng ilabas yung mga individual data. Pero tutulong kami hanapin sila. Opo. Kung kailangan, kung merong listahan, tutulong kami. Okay. Sa agriculture po, ano po ang pinsalang natamo ng agriculture? This is also critical. Napakalaki pong pinsala ang idinulot ng bagyong ito, ng super typhoon na ito sa agrikultura. Ang pinakahuling datos po natin na 9 billion worth of losses and damages ang mula po nito. Sa crop sector po, 4.6 billion. Sa livestock po ay mga worth 2 billion. 1 billion ang damage po natin. At sa mga critical infrastructure and facilities po natin, mga 1 billion. So, 9 billion po. So, yan pong region yan, especially po yung Region 8, this is rice and coconut area. Napalaki po ng epekto nito sa butil natin at sa coconut industry po natin. Okay. Ganyan po kalaki yung damage po na dinala po nitong super typhoon na ito. Kaya ko po na itanong yan, kung 9 billion yan, 9 billion, hahati-hatiin natin yan, tulad ng binanggit ninyo. According to Erie, Leyte is category 2 in rice production, which means there is mga 100,000 hektarya ang natataliman ng palay. Dito po yung nakaraang bagyo, ang standing crop po nila ay 38,000 hectares. Practically po, yung sa Leyte po, ang standing crop nila nung bumabagyo ay 38,000 hectares. Dahil nasa pagitan ito ng pag-ani at pagtatanim. Yung pong 38,000 hectares na yan, ubus po lahat yan. Ganun. Ganun po yan. Sa ano po, ang katunayan po, dito po sa ilang region po na to, 145,000 metric tons ang nawala po sa atin. At kung ihahambing natin ito, bibigyan natin ng halaga in peso terms, ito na yun, binabanggit ninyo. Ito na po yun. Sa rice po, 2.4 billion po yan. Yung coconut po, 1.5 billion po. Ano po ang impact nito sa food security? This may be a political statement, but I believe this should be discussed. Yung po 145,000 na metric tons ng palay, ang katumbas po niyan, mga 91,000 to 95,000 metric tons na bigas. So, ibig po sabihin, mababawasan ng 91,000 to 95,000 metric tons yung available rice po natin this year. Pero wala po tayong imports, di po ba? May pumasok po tayo yung under the minimum access volume ng mga 230,000 metric tons na po. Kaya ko po na itanong yan, while President Aquino said there will be no rice importations prior to the typhoon, there was this report published by the Vietnamese News Service last October 23 that their government already signed an agreement for 120,000 metric tons na palay na ipadadala sa Pilipinas. Kung hindi po gobyerno bumili nun, sino bumili nun? Ang pagkakaalam ko po ay noong Friday po ay nagpulong ang Interagency Committee, ang Interagency Committee ng Department of Agriculture at pinag-usapan po itong mga bagay po nito. Okay, wala pa kayong detalyes na? Wala pa po. Balikan ko lang po yung po sa agriculture. Ang isa pong task pa rin dyan, actually kami po ay sa yung agriculture, ang task po namin is more on rehabilitation and restoration. Pero dito po sa relief and dito sa relief operation ang iniatas po sa kagawaran ng ating Pangulo ay siguro din po may supply ng bigas na ma-mobilize natin doon sa affected areas. Okay, what do you have to say about yung stocks ng NFA na naging subject to looting? Mayroon pong report na 33,000 bags yung nanakaw doon. Pero ang sabi po natin siguro kailangan pangangailangan ng mga tao, hindi na siguro dapat pagdebatihan pa kung
kung bakit nangyari. Pero ang paniguro, ang ating po sinisiguro lang, may nakaposisyon po na 594,000 bags ang National Food Authority for 30 days po yun. Okay. At kung kukulangin pa, 3 million bags po naman yung available natin. Dadaan po ba ng matnog yan? Dahil kung dadaan ng matnog yan, baka tumubo na yan bago makarating sa Samar at Leyte. Actually po, dalawa po yung sistema yung kampo natin, yung pag-release po natin. Meron po releases dun sa region at may mga releases po yung mga warehouses natin sa Metro Manila. Sa DSWD po, dinadalawan at sila po ang ma-manage ng distribution po niyan. Opo, balikan ko Red Cross. Saan kayo kumukuha ng bigas niyo pang-distribute? Actually, nag-purchase po kami dito sa Manila. That's why most of our goods are coming from Manila, also with NFA sa Bulacan, Nueva Ecija, and also sa mga supermarkets, no, na doon kami nagpo-procure. Marami din naman po nag-donate ng rice and ng mga canned goods or in-kind donation na pupunta sa Red Cross. Okay. May kalidad ba naman yung bigas na pinamimigay natin? Baka kalahati bato. Yun po isa sa mga sinusiguro natin bago natin ilagay siya sa relief bags. Yung bawat sako, chine-check po ng staff natin that to make it sure na quality po yung food. Kasi we have to also to consider yung transport. Period of transport na talagang hindi siya ma-spoil or talagang hindi siya, sabihin natin na acceptable to human consumption. Okay. Administrator Erita, doon po sa NSO, nababanggit yung galaw ng kalakal. Ano pong impact ng bagyo sa galaw ng kalakal? Meron po kasing accounts na may pera kang na, ala ka namang mabili. Yung report nga sa akin, nung week nung after the storm, mahirap maghanap ng gasolina. At umaabot ng 100 to 200 pesos per liter. Kakagatin nila ng mga tao dahil kailangan nila. Pero yung ibang kalakal naman, nagkaroon nga ng looting, kaya ang nangyari barter trade. Barter, food for whatever. So, malalaman natin yung impact na mas definitive pag-survey namin sa first week of December ng prices. Pero sa ngayon na anecdotal, kung 200 pesos per liter ang gasolina, yung ibang mga bilihin ay siguro susunod na rin doon dahil yung pag-transport ng mga kalakal ay kailangan ng fuel. Of course. And then sa ngayon ina-assess namin kung ilan pa yung mga enterprises na nakatayo pa. Okay. O hindi pa. Opo. Dr. Simpas, lumabas po na may mga structures na hindi kinaya yung hangin at yung storm surge. Ang tanong dito meron po ba kayong pagsusuri kung anong klaseng mga gusali ang dapat itayo sigun o ayon sa karanasan natin kay Yolanda? Wala po naman sa pag-aaral namin po sa engineering study. No? Pero siguro hindi lang kung gaano katibay yung mga gusali. Pero saan sila dapat itayo? No? Kasi kung ginara ng mga bahay na mahihina, nasa dalampasigan lang. Alam na natin na storm surge. So meron kami pagsusuri ng ano ba yung mga safety zones. No? Ngayon sa tibay ng gusali, siguro baka dapat arkitekto, civil engineer mag-aral. No? At kung gaano kataas, siguro dapat yan ito yung mga gusali para sa makalikas yung mga tao sa taas pag may storm surge. Pero sa lakas po talaga nitong hangin, nitong bagyong ito, wala po yan withstand ng mga klaseng unless wala sa batong Talagang bato. So, meron po tayo sa Batanes po. May mga bahay po sa Batanes.
gawa po sa bato. Wala pang pidap yun, no? Wala pang pidap yun. Pero maganda rin yung bahay sa Batanes. Wala pa ako ibig sabihin kung ano. But anyway, tuloy tayo doon sa discussion. Dahil lang sa, binanggit niyo po yung kung saan lugar itatayo. Ang problema po kasi, may kausap ako kahapong isang foreman sa Ormoc, nagtatayo siya ng bahay doon sa lugar na yun. Sabi ko, hindi ba deklaradong delikado to? Lupa ko ito Kaya dito ako magtatayo. Hindi kaya mabago yung concept of ownership? Akin to Tapos sasabihin mo, lilikas ako. The government should expropriate. Ano po ang tingin niyo? Well, yun na po mahirap. Mayroon natin sa trabaho po namin, nagagawa namin siguro i-identify yung mga lugar na dapat sanang hindi tayuan ng bahay. No? Dito sa storm surge at saka sa bagyo na ganito, meron kaming tinatakdang parang tawag namin low elevation coastal zones. No? At malinaw po yun, may mapa po yun. No? Ngayon, yung pagsunod doon sa pagtayo, yung siguro sa zoning, hindi ko alam kung sa local government dapat nagpapatupad ng ganong klase. Opo, naitanong ko na po sa MMDA yan at sa ibang local government units. Ang sabi niya, yung building kasi at yung zoning, depende. May autonomy kasi yung mga bayan at lungsod-lungsod. Kaya maaaring ganito ang policy rito, pagdating sa kabila, iba na. Matter of boundary lang. Pero si-set up na po natin yung inyong projector para makapag-present kayo ng mas graphic. Administrator, how long will it take for NSO to find out kung ilan talaga ang namatay? Controversial yung issue niyan. Kung pagbabasihan natin yung mga nakaraang pagsasalanta, siguro it will take up to 6 months para ma-determine natin talaga yung identities ng mga namatay. Kasi we'll be dependent on the forensics experts and on the relatives or the those who know the people who were buried. Katulad ng nabanggit ko, hindi may issue ng death certificate kung walang identity yung namatay. Walang jando. Walang jando. Pero who will identify? Isa kasing masakit na tanong doon sa Leyte na narinig ko, conflicting yung datos ng gobyerno at ng United Nations at ng NGOs dahilan sa hindi maliwanag kung ilan talaga yung nawawala di po ba? Ibang issue yung ilan, ibang issue yung tao-tao. Di ba? Kung ilan, talagang debatable kung ano. Pero yung identity ng namatay, dapat sigurado tayo para kasi may kalakip na consequences. Ano pong consequences yan? Sa pinaka mababaw yung byuda pwede na mag-asawa ulit. Diba? Yung insurance makakakubra. Yung mas yung may financial implications, makaka-claim siya ng insurance. Makaka-claim siya ng iba pang mga benefits na due to the survivors. Kaya lang, kung hindi ma-relate yung namatay dun sa mga ibang tao, walang makaka-claim ng benefits. At saka yung kung merong mamanahin, may pag-aawayan talaga. may pag-aawayan ng pagmamanahin. Okay. Tama po yun. Siguro nabanggitin nyo. Napakagandang paksa nito. Kaya lang, walang abogado rito Paano kasi kung namatay, tapos nagkaroon ng papel, only to find out, nagka-amnesia. Tapos biglang buhay pala. Ano yung insurance yun? Susoli kaya? Ano kaya? Malamang. Pero, Kikita na naman ng mga kaibigan natin sa ABS dyan, GMA. pero yung nagpakasal na byuda, mawawalang visa yung kasal niya. Ayun, maliwanag. Yung kasal. Okay. Sol, please go ahead with the question. Ito hindi question, kundi gusto ko lang madinig ng mga kapwa ko media. Dahil kagagaling ko lang doon, I went there with the foreign press, with Australian TV. Sunday morning pa lang ando na kami. Opo. Gusto ko lang magkaroon ng recognition yung mga taga Maynila na nagpunta doon ng Kusang Palo. Sila ang kauna-unahan doon.
MMDA went there with 150 people. May dalang heavy equipment, sarili nilang dala. May dalang kalan, may dalang provisions, self-contained. May dala silang mga water purifiers, ikinalat ka agad sa buong Tacloban. Tapos sila yung unang-unang naglinis ng kalye, sila unang-unang nagtutulong ng mga patay. And the other group is, believe it or not, Barangay Holy Spirit in Quezon City. Kasi parang may pamahiin doon na ayaw humipo ng patay ng mga tao. So, Biyernes na, nung dumating yung Barangay Holy Spirit, may dalang sariling body bags. May dalang sariling sabon, tubig, lahat. Sila yung in-assign nung kung sino yung nagko-command doon, sa tabi ng airport. May military compound doon sa tabing dagat. Mga dependents ng mga military, yung mga asawa on duty, yung mga nanay at saka mga anak na iwan. Ang daming patay. Yung mga taga Holy Spirit, sila yung namulot ng mga patay at nalagay sa body bags. Okay. So, yung the spirit of neighborliness, nakarating noon. Yung mayor ng Catbalogan City, pasalamat sa Diyos na hindi sila tinamaan. Nagpadala ng katakot-takot na tao, truck, doktor, nurse. So, yung array of sunlight, no? Okay. Very good. So, may I ask you, may nakita ka mga militar doon? Meron din? Marami. Nung unang araw, naka-uniform ang Indies, meron mga shorts. Okay. Pero nandun? Dahil yung kasing NDRRMC... Mga taga dun yun. Okay. Hindi yun yung pinadala? Ang tagal makarating. Okay. Ang unang Lunes na nagkaroon ng Sunday hanggang Monday na nagkaroon ng semi-regular C-130. Okay. Well said. Dahil nabanggit kasi ng NDRRMC Executive Director de Rosario na kaya hindi sila nagpadala ng sundalo sa area, baka magutom yung mga sundalo. Which I think is, kung he was quoted accurately, doesn't speak well of a government response. Okay. Doon po sa Red Cross. Bakit nila sasabihin yun talaga namang batas ng mga sundalo pag pupunta ka self-contained? Bakit yung mga foreigners galing sa Sweden, Belgium, po saan-saan, bitbit nila lahat ang gamit nila? Hindi, concerned lang yata si Executive Director de Rosario sa mga sundalo. Hindi siya sundalo, kaya hindi niya Siguro, di natin alam. Sheila, may tanong. Go ahead. Sheila, Philippine Star. For Administrator Enricta, ano yung option ng mga families na like i-claim nila may missing relative sila tapos hindi na talaga makita? Sabi niyo walang John Doe certificate. Pwedeng we can help them presume presumption of death. Presumption of death. In this instance, we will work together with the Public Attorney's Office para ma-declare na presumption of death. Ma'am, yun yung 7 years pa, they will have to wait. Hindi na 7 years. Kasi yung 7 years, all things being normal. Pero pag may ganitong pangyayari, mas-shorten yun. Kahit immediate kasi alam naman natin lahat kung ano nangyari. Okay. Any follow-up? Okay. Balikan pa si Dr. Simpas. DSWD and Red Cross pre-positioned relief goods. Kaya may tanong ako kanina kung meron kayong study kung anong structure can withstand storms of this nature. Don't you think it's high time for the Manila Observatory to do some research as well? Marami pa kung kailangan gawing research sa mga ibang, kahit yung ginagawa po namin ngayon, kulang pa siguro. Ngayon yung sa building strength, wala po kaming mga experts dun sa pero yung hazard maps, yung saan, risk maps, sa mga lugar, identify mga lugar, maaari rin mag-identify kung saan dapat maglagay ng evacuation center, saan dapat maglagay ng storage para sa relief. Maaari po namin magawa yan. Pero yung actual construction ng building po, wala pa kong eksperto pa dun sa... Okay. Kaya na itanong kasi, kaya makulit ako physics kayo Medyo yun ang isang area na dapat din bigyan ng pansin. Yeah. Okay. Sandali lang po. Pakisuyo nga po ng inyong datos tungkol sa bagyo. This will interest everyone, I'm sure.
This is beyond the cartoons, no? Ito ay yung kanilang pagsusuri sa bagyo mula sa Manila Observatory po ito. It's a study made by the Manila Observatory na hindi natin napapakinggan sa pag-asa for 1 or 2 or 3 reasons. Okay? Pakitayo na lang po dyan. Okay? Pasensya na. Maiksi yung kable. Okay? Alright. May problema na ba yung lente ko? Nako, talaga papalitan na yan. Pasensya na. One more time, baka sakali. Si Dr. James Impas is the head of Air Quality Dynamics Research Program and Assistant Professor for Physics at the Ateneo de Manila University. Pasensya na po kayo sa lente namin, medyo matagal-tagal na yan. Paki-enhance na lang po. Akala ko salamin ko may problema eh. Lente na pala eh. Okay. Pasensya na kayo, luma na yan eh. Okay. Pasensya na po. Yes, Doc. Baka makikita na. Hindi ka kaya. Anyway, sige po, yung material na lang ninyo, ikwento nyo na sa amin para wala tayong problema. Sorry, it's not your set, folks. Alright, lumabo na. Sige po. Well, siguro maganda lang sana, may mapa lang sana kami papakita tungkol sa kung saan tumama nga yung bagyo at kung bakit ganun yung pagkasalanta. No, na, ang medyo isang matatanging quality nitong bagyo nito, no, na ano siya, medyo focused siya. No? Kaya yung dinaanan niya, yun talaga yung nasira ng nasalanta. Pero yung medyo konting layo lang sa kanya, hindi na masyado na-apektuhan. Halimbawa dito sa Metro Manila, hindi natin naramdaman yung masyadong yung bagyo. So, isang ano yun, yung napaka-tight ng mga hangin ng malalakas. Tapos hindi masyadong maulan. Okay. Pero ang pinakamalaking dala niya yung dinubuo yung storm surge. Dahil sa hangin ng typhoon, napapataas yung mga alon sa dagat. No? At yung mga alon na yun, hampas kahit malayo sa ano ng bagyo. Meron nga isang yung kasagsagan ng bagyo na parang sa Catanduanes na walang hangin, pero bigla silang tinamahan ng malaking alon. No? So yun po yung mga storm surge, na mas malayo marating. Ngayon sa Tacloban po pareho, hangin, storm surge. Okay. Kaya talagang, at saka yung mga ibang binahan ng Iloilo, Northern Cebu, malaking bagay yung storm surge. So yung pag-aaral po namin yung gano'ng kalaki, una yung low level elevation coastal zones, mga 5 meters above sea level. At kung titignan natin, sayang hindi ko pakita sa mapa, pero kung titignan natin yung Tacloban, halos karamihan ng mga building area ng Tacloban, kung saan mga buildings at nakatirang tao, nasa loob ng low elevation coastal zone na yun. Low elevation coastal zone. So, ibig po sabihin nito ay halos pantay ng dagat. Konting taas, hanggang 5 metro ang taas sa dagat. Eh kung lilipat po natin sa Metro Manila yun, hanggang saan yung 5 metro ang taas? Above sea level? Marami po malulubog din po dito sa Metro Manila. Meron po kami ginawang mapa din na, pero hindi ko maalala hanggang saan ang above. Sigurado ligtas yung ato na yun. Siguro mataas na ito. Kaya lang nandun naman yung fault. Anyway. Sa earthquake naman po ako. Okay, maraming makaligtas ka sa surge. Sa earthquake naman medyo problemado. Opo. Yung naman sa Pilipinas, lahat po ng klaseng disaster yata, earthquake, volcano.
Meron tayo. Papa, isang tanong pa po, sa inyong pagsusuri, gaano ninyo kaagang nakita na malawak ang magiging pinsala ni Yolanda sa gitnang Pilipinas? Siguro nung ano pa lang nung Tuesday pa, ano ba yung date yun? 8, 7, 6, 5, no? November 5, meron ng, even as early as Monday, November 4, no? Meron na pong, nag-perform pa lang po, pero yung mga forecasts po, sinasabi na magiging malakas to, magiging super typhoon, no? So, pero nung Tuesday, alam talaga, mas Yung po, nabatid ninyo yun, saan po ninyo ipinarating yung inyong pag-aaral? Naibigay po ba ninyo sa media? hindi po. Meron po yung labas sa bandang ano na, Thursday ba dyan? Thursday 7, which is Thursday, doon lang namin na-completo yung preliminary study ng kung ano mangyayari. No? Pero hindi po kami kasi dapat na nagbibigay ng ganung klaseng advisory dahil hindi po kami yung official weather. Pero pwede po naman siguro coming from the academe na sabihin ninyo na sa pagsusuri namin, ito, sana mali kami. Ano po? Sa susunod po siguro kung may ganun, bigyan nyo na kami kagad at yung mga kapatid natin sa media para tingnan natin kung yung NOAA may magagawa to confirm or deny your study. Dahil kung walang magagawa yung NOAA, isarado na natin yun. Di po ba? Anyway, wala kayong mag-comment po. Basta ang request ko po, kung pwede, kung meron kayong datos na makukuha, pass it on to us. Available po naman. Sa website po namin yung Thursday para hindi nga namin nade-disseminate. Pero kung hihingin po, kung hihingin nyo, rin po namin nabigay. Hihingin na po lang sa mga susunod. Kahit sino hihingin. Okay po. Alright, sa agriculture po, Assistant Secretary De Luna, don't you think it's high time for the Agriculture Department to consider what crops to plant and where? Dahil sa kung may bagyong ganito, may palay ka, may nyug ka, putol naman ang putol, baka pwede na tayo magtanim ng munggo. Tama po kayo dyan. Sa katunayan po, ang napakalakas lang po talaga itong bagyong ito na talagang halos maubos yung ano natin po, yung ating agricultural crops. Subalit po, ang ginagawa po natin ngayon, yung planting calendar po natin, ina-adjust na po natin yan. Kaya lang po talagang itong bagyo na ito ay super lakas talaga at napakalaki ng ating epekto. Kahit po yung mga infrastructure natin, sinasabi po natin na climate change resilient infrastructure, yung irrigation facilities po natin. Ngayon, hindi na katulad ng una na basta ka na lang. Ito po mga bago ngayong proyekto po natin ay yung at least yung lining po is sementado na po yun. Kaya lang po talagang malakas itong bumahan na bagyo o super po itong nangyari. Okay. Binabanggit mo yung iri, meron tayong palay na submarino. Can withstand floods for 2 weeks, right? Opo. Meron po tayo mga submergent tolerant submarino varieties. Okay. Kaya lang, wala pa tayong variety na tatagal sa hangin. Ano? Wala. Wala Hindi po. kakayanin. Hindi po kakayanin talaga. Okay. Lalo kahit po yung hindi namumuna na palay, yung sabi natin nagbubuntis pa lang, kapag humamin, hindi na po magkakalaban po yan. Okay. Maliwanag po. Please identify yourself and the media entity you represent. Please go ahead. Good morning, I'm Juvie de Guzman at DWBL. Magtatanong lang po ako dun sa Red Cross kasi sa aking pagkakaalam, isa po kayo sa nagbibigay ng pabahay kahit na hindi kayo under the government. And in fact, libo-libo na yung napatayo ng bahay para dun sa mga nangangailangan. Dito po ba sa Tacloban, may plano po kayo magpatayo ng bahay para dun sa mga nasalanta ng bagyo? At kasi ang kinakatakot po natin, kung yung mga taga-Tacloban ay pupunta ng Metro Manila and wala naman silang siguradong bahay na titirahan, baka mapunta sila sa ilalim ng tulay na kung saan yan po yung ating inaalis, di ba? Yung mga informal settlers. So, gusto ko lang po malaman kung ano po yung isa sa plano ng pabahay program ng Philippine Red Cross na kung saan ay binabati ko po kayo sa magandang accomplishment. Pangalawa sa NSO po, sa ating magandang taga-NSO. Ma'am, gusto ko lang malaman, yung po bang halimbawa, hindi po siguradong namatay yung tao, pero sa tagal po hindi na nagpapakita at ina-assume nga po nating patay, ito po bang mga
may bahay o sabihin na natin kung yung lalaki po ang naiwan, ay may karapatan na po bang magpakasal? Kasi sang-ayon sa batas, in 7 years na walang communication at walang pagpapakita, ay pwede na po i-assume na wala na silang relasyon. Please correct me if I'm wrong. Thank you. Sa Red Cross muna. Sa Red Cross po, sa ngayon, part po ng nasa emergency period pa rin po kasi tayo. So most of our assistance given in terms of shelter, yung pinaplano po natin magkaroon ng evacuation camp, no, to manage a certain group of families na nasa isang camp po sila with provision of basic lifelines like water, health, electricity, sanitations, para magkaroon po sila ng decent place to stay. Probably for future, hindi ko po ba sasagot 100% sa ngayon kasi we are also depending on on funding. And the same time, we are also coordinating with the government. They are the one, especially the MGB, they are the one to declare whether safe ba yung lugar na tatayuan ng bahay. So before we are doing early recovery, may mga proseso po tayong dinadaanan. But of course, transitional shelter or resilient shelter is one of the main program ng Philippine Red Cross. Ito yung isa sa mga tinataguyod po ng aming chairman, si General Richard Gordon, na a part of the coping ng tao na after a disaster, manumbalik yung kanilang pamumuhay. Okay. Well said. Administrator, please. Yun po naman nawawala. Pwede po magpunta sa korte para ma-declare na magkaroon ng deklarasyon ng presumption of death. So, kung alam naman natin na nagkaroon ng ganyang malawakang trahedya, hindi na kailangan maghintay pa ng 7 taon o 4 na taon. Pwedeng siguro 1 taon. Ang assumption dun, pinaghahanap muna. Hindi naman automatic na pag 7 taon na hindi nagkita yung mag-asawa, pwede na mag-asawa ulit. Dahil maraming kaso dyan, ay magpapakalayo na lang muna, di ba? Pero yun na nga, mayroong tamang proseso para ma-declare na presumed dead at maaring, kaya nagpapadeklara ng gano'n ay para makapag-asawa ulit yung asawa, yung naiwan. Ngayon, kung nagkaroon na ng deklarasyon ng presumption of death ang korte, nag-asawa yung survivor, tapos biglang lumitaw yung inaakalang patay na. So, magkakaroon ng declaration of reappearance ng tao at magiging walang visa yung pangalawang kasal niya. Okay. Thank you very much. Next question from our good friend Linggo Alcuaz of Opinion. Magandang umaga po. Ang tanong ko po ay tungkol sa physical aspects ng bagyo po. Unang-una, ang bagyo sa Northern Hemisphere ay counterclockwise, di ba po? At ang mga bagyo sa Northern Hemisphere usually ay nagra-right turn, whether slight or plenty. Okay. Pangatlo, ang storm surge ay mas, kumbaga naging conscious ang tao sa storm surge much later than the tsunami. Okay. So kung yung tsunami, siguro mga 100 years na yung salita po, yung salita. Yung storm surge, kung hindi po ako nagkakamali, naging uso yan sa eastern United States, sa Atlantic coast, maybe about 30 or 40 years ago. But in the case of the Philippines, compared to the tsunami, which nakilala natin because of the 2004 or 2005, no? Medyo hindi pa natin kilala ito. Ngayon, sa impression ko, yung pong damage ng storm surge sa Tacloban and neighboring areas may have been worse than sa Eastern Samar, which is the first landfall. So yung southeast tip ng Eastern Samar, yun po yung pinaka-tinamaan ng eye of the typhoon, no? Now, hindi ko alam kung yung eye of the typhoon
actually passed over Tacloban, no? Pero ang tanong ko ganito, no? Yung pong Leyte Gulf, no, ay isang embudo for the storm surge. Okay. Ngayon, nagdedebate kami nung misis ko kasi sabi ko, ano ba yung typhoon, clockwise o counterclockwise? So ang akala ko clockwise. So yung hangin, kasi ang typhoon, pag ganitong direksyon ng typhoon, yung mararamdaman yung hangin at the head of the typhoon, hindi galing sa typhoon, kundi galing sa side. Okay. So nung tama yung misis ko na counterclockwise, sabi ko, paano natulak yung tubig up the Leyte Gulf? Kasi yung Leyte Gulf would be a direction of northwest or northwest-north, no? So ang tanong ko ganito, yung pinakagrabing storm surge sa Tacloban area, and Tacloban is south of the narrowest point of the San Juanico Strait, no? Yes. Okay. Okay. Ngayon, yung pong pinakagrabing storm surge, did it come with the ulo ng typhoon or did it come with the puwet of the typhoon? Kasi yung puwet ng typhoon, yung ngayon, pag counterclockwise, yun ang pa-north. Okay? Samantalang yung head, manggagaling doon sa biliran. Ano po? Paano po ang... Yun ang tanong. Yun ang tanong. Okay. Sige po. Yeah, so tama po. Yung pinakamalakas na storm surge dapat doon nangyari nung nakadaan na yung mata. Kasi pagdaan ng mata, kung nandun po tayo sa Tacloban, kung nag-observe po tayo ng wind directions, makikita po natin yung pagbago ng wind direction habang dumadaan yung typhoon. No? So sa una, mula sa norte nang gagaling, tapos habang dumadaan yung typhoon, nagbabago yung direksyon ng hangin. Pagdaan ng mata, baliktad na mula sa timog ng hangin. Follow up. Meron ako nabasang isang report on print, no? Na sa isang lugar, nakalimutan ko saan, bumaba yung dagat. So ang recollection ng mga tao nakakaalam, parang tsunami. Kasi ganun daw sa bumababa. Pero pag storm surge, hindi bumababa muna. Kung hindi tinutulak ng hangin, yung tubig. Ngayon, ang tanong ko, sa eye of the typhoon, would that happen because of the yung pag-ikot ng no? Kasi dalawang bagay yun. Bumababa yung pressure sa hangin, di ba? Okay. Ngayon, may nagsabi naman sa akin, pagbaba ng pressure, parang vacuum, tataas rin yung tubig. Okay. Pero, saan ang explanation kung na bumaba yung dagat and by several kilometers yata? Marami yung pagkakaiba at pagkakapareho yung storm surge at tsunami po. Sa mismong kung obserbahan lang, halos siguro pareho. No? Kasi din talagang bago hampas yung alon, kailangan mo na ng puno ng tubig na gagamitin mo sa paghampas. So, mababa mo na yung tubig bago hampas. So, ganun sa tsunami, ganun din po sa storm surge. Ang pagkakaiba naman po nila, ang storm surge po galing po talaga sa hangin. No? Ang tsunami galing po sa underwater earthquake o underwater landslide. Hindi po ako yung expert sa storm surge, pero sa pagkaunawa ko po, yun yung pagkakaiba. Yung origin po ng malaking, pareho silang malaking alon. At therefore, pareho silang meron mo ng parang magsasubside muna bago pumampas yung malaking alon. Pero yung pagkakaiba, nasa source kung saan nanggaling yung alon na yun. So yung storm surge po talagang sa hangin at hindi po sa low pressure. Yung low pressure po, napakalihina po niya para mag-angat ng tubig. No? Pero yung low pressure, pag nagkaroon ng low pressure, nagkakaroon may hangin na malakas. At yung hangin na malakas na siya nagtutulak sa tubig, ang yun po nagagawa ng storm surge. Follow-up question pa. Sige ba? Ang sinasabi dito, this is the strongest typhoon in terms of the wind that naglandfall. Okay, ngayon. Pero maaaring merong mga mas malakas na hindi naglandfall. Hindi ba ang common sense is habang nasa dagat,
lumalakas at humihigop ng tubig yung typhoon. Ano naman ang nagpapapatay o nagpapapaliit or whatever, papahina sa typhoon pag hindi po nag-landfall? Yung sinabi niyo po kanina, ano po, na habang dahil nga sa tinatawag na Coriolis force, hindi ko na po sa paliwanag yun, umaakyat po yung bagyo. Una-una, lumiikot siya counterclockwise, tapos umaakyat po lahat ng mga bagyo mula sa Pacific, aakyat puntang Japan. Ano po? Habang umaakyat po ito, bakit po nag-form muna yung bagyo? Dahil sa energy mula sa dagat. So, kung mainit po, mataas yung sea surface temperatures na nangyayari ngayon, doon po nagagaling yung fuel ng bagyo. Ngayon, habang umaakyat po siya, papuntang norte, lumalamig yung tubig. So, nawawala rin yung kahit hindi siya tumama sa lupa, hihina din siya dahil nawawala yung fuel niya na yung mainit na seawater. Last question. Sige. Halimbawa po, di ba pag ang typhoon ng landfall sa Luzon, may Sierra Madre. So humihina because of the mountain. Halimbawa, isla, hindi Luzon. At ito'y bundok. At yung typhoon going counterclockwise, gumanon yung hayop sa typhoon sa bundok. Dito sa kabila, open, but then sea and land. Ito bang bundok, or the effect of the typhoon in the bundok, will it make the typhoon go straight, left, or right? Depende po yun sa laki. No? Sa Sierra Madres, range po yun mahaba. No? Kung isang bundok lang po, hindi siguro walang apekto yun sa typhoon. Napakalakas po ng hangin o dala ng typhoon. Pero pag mountain range po siya, malaki ang kinahihila ng typhoon. Ano yung direction? Yung direction, halos may konti siguro ng pagbabago, pero hindi ganun kalaki kung bundok lang po. Kung mountain range, maaaring lumihis ng konti yung bagyo pagtama sa mountain range. At depende po yun sa lakas ng bagyo at saan po eksakto tatama sa mountain range. Thank you. Administrator Rita, let me ask you this. Don't you think it's high time for the government to introduce or reintroduce the national ID system? So that, kung meron akong ID, tulad ng ibang mga credit cards, andun yung biometrics ko, pag hindi ako nakareport sa munisipyo after a storm, I may be there. Ano po kaya? Mabuti tinanong mo yan, Melo, kasi merong mga nagtatanong sa akin sa Facebook kung pwede raw bang ilibre na yung birth certificate ng mga taga-Tacloban. Kaya pinag-iisipan ko nga yan. Pero kung ang kailangan nila ID, kung meron na silang UMID card na in-issue ng SSS o ng GSIS, hindi na nila kailangan wala na silang ibang gagawin kundi pumunta sa SSS at magpakilala through their biometrics at may issuean sila ng bagong ID card. Ganun kadali. Kaya nga ilang taon na namin pinaghahandaan kung sakali man at magsabatas na ng national ID system para pag may mga ganitong sakuna ay mas madali tayo makakapagbigay ng pagkakakilanlan ng mga biktima. Okay. Follow up po. Yung pong DSWD, merong National Household Targeting Program. Kung di ako nagkakamali, meron silang mapa kung saan nakatira si Juan de la Cruz, kung ano yung bahay niya sa ganitong sitio ng ganitong barangay. Coupled with the national ID, God forbid another disaster of this magnitude comes, then it will be very easy to look into the map, nasaan ang bahay ni Juan de la Cruz, at nasaan si Juan de la Cruz, anong evacuation center siya. So we can easily declare na wala ito. Napakahalaga talaga ng datos na yun. At inaasahan namin na magkaroon muli ng pag-uusap tungkol dito sa national ID. Dahil napakahalaga nito para sa mga ganito mga pangyayari. Okay, very well. Go ahead with your question, please. Identify yourself and the entity you represent. Yes, good morning, lady and gentlemen. Good morning. I'm Mr. Nito,
I'm an ad hoc chairman of National People's Council Movement. I'd like to address this question to Dr. James Simpas. Actually, it's an inquiry, Doc. Alam mo ito, Jackstone to eh. Di ba? Meron ng Pilipino na naka-invento nito para do sa to mitigate or at least mitigate yung mga storm surge tsaka yung mga yung pag-ano ng mga alon katulad ng tsunami. Hindi ko alam kung how would you like to understand and adapt this idea. Pero na-export na ho itong idea ito sa maraming bansa. Anong comment nyo, Dr. Simpas? Ang size nito, pag dinevelop mo sa shore ho, mga 50 feet ang haba. Ang laki ng structure na ito. Ito yung Jackstone. Na-discover niya to nung naglalaro sila ng mga bata sila. Kasi taga-Pangasinan to eh. Ang pangalan niya si Dr. Batu. Okay. Sige. Hindi po ako masyadong pamilyar, pero naiintindihan ko po yung konsepto na magtatayo ka sa barangay out offshore. Marami mga malalaking parang Jackstone. Ang ano yata nila is para pagtubuan ng coral at saka... Ayun dito, pang ano ho, it's a prevention. Kasi yung nababasag mo yung head nung pagragasa ng tubig. Pag tumama ho yan dyan, ano ho yun, pasag ho yun. Okay, pero philosophy no, pero baka pwede ho yung pag-aralan. Maganda ho itong i-offer sa gobyerno. Kasi talaga ho gawa ng climate change eh. Talaga malakas yung mga alon. We can probably sit down and talk about it, okay? Thank you very much. Salamat po. Thank you very much. Sheila. Or sa Red Cross po. Sir, may mga areas pa ba after a week na hindi pa masyadong nararating ng relief teams from national and international? And anong plano niyo po doon? And kay Ma'am Erika po, teka, sa iyo muna mo. Sige, okay. Actually, ang team po natin ngayon, naka-spread out po sila. To be honest, in the first 5 days, medyo nahirapan tayo because of security reason. But now, nag-normalize yung, what I mean normalize is nakakamove na po yung team natin. So, may mga area po tayong pinupuntahan, especially yung sa Bantayan Island na hindi kagad namin napuntahan. So, hopefully within this week, lahat po ma-cover din namin, also in terms of relief operation. Sheila. May projection ng WHO na 12,000 babies daw will be born sa mga affected areas in the next month. May mga projection bang ganito ang NSO? Tignan ko ano yung pinagbasihan nila doon sa baka naman bahagi yan ng projection na namin ginawa. Pero aalamin ko kung ano yung 12. Saan ang galing yung 12,000 na yan? Yeah, so naintindihan ko yon. Kaya lang hindi pa rin naman natin alam kung ilan ang natira doon sa mga women of reproductive age, di ba? At yung iba naman ay napunta na sa iba-ibang lugar eh. Okay. Administrator, along that line, dun sa inyong pag-aaral at datos na nakuha nung nagkaroon ng problema sa Albay, sa Pinatubo, saan nagpunta yung umalis sa mga lugar na ito? Dahilan sa, we'd like to find out, yung mga nasa Samar Leyte, saan sila pupunta? Yung mga taga-Pinatubo, nandun din sila sa karatig lugar. Other towns in Pampanga and Tarlac, nag-set up sila ng resettlement. At yung iba sa kanila, talagang doon na tumira. Naging permanent resettlement na. So, naging contradiction in terms of permanent resettlement. Kaya nakita namin yan sa census noong 2000 and then 2010. Yung sa Albay, nag-delineate sila ng ibang barangay na pinaglipatan, pero they wanted to retain their identity as barangay A kahit na nakalocate na sila sa barangay B. So we asked the local government units to decide on this. Kung kinikilala ba nila na barangay A pa rin ito kahit na geographically, barangay B na sila nakatira. Okay. Ngayon, ang tingin namin, yung Samar Leyte, in general,
ang pupuntahan nito yung Cebu at saka Manila. So when I say Manila, it could be Manila, Batangas. Maraming taga Batangas na punta doon eh. Manila and Cebu in general. Okay. So from there, they could go as far as Mindanao. Pero yung stream, Cebu or Manila. Ano pong impact kung maraming magpupunta sa Cebu at magtutungo sa Maynila at sa environs ng Manila sa basic services being offered by local government units and the national government? Nakikita namin sa umpisa, aasa yan sa mga kamag-anak. Kung may kamag-anak man sila doon sa lugar. Ayon yun sa mga interviews namin doon sa mga taong lumilikas. Pagkatapos noon, pag nagsawa na yung kamag-anak nila, sa kakukut nila, kailangan nakahanda na yung mga LGU na tumulong dito sa mga nag-migrate. Dahil definitely there will be an impact on the services. Maraming magtutungo sa health center at iba pa, di ba? Oo. At saka yung anecdotal lang ito ha, pero yung mga nakakausap ko, kasambahay nila taga ron. At yung mga ang tendency, yung mga kapamilya nila, tutungo sa Manila, maaring puntahan nito muna yung amo ng pinagtatrabahuhan ng mga kasambahay na yun. Okay, well said. Tess Ramiro, please. Pakilang po sa mikropono. Is this work? Yeah, it's working. Thank you. Good morning, everyone. Ang concern ko ho kasi right now we're analyzing and trying to understand the situation. Bakit ganon? But at the same time, kasi kahapon na pakinggan ko mismo si Archbishop Tiron who was a guest sa aming parish na sinumbahan. I was really struck by the point na sinabi niya, jumping off from his experience in Infanta, kasi tumulong din kami doon in 2004. Ang tanong ko ay sa ating lahat, ano ba sa nangyaring typhoon, super typhoon na Yolanda na experience natin lahat, kung ano ang simbolo ng pag-asa ngayon? Let's say for the four of you who are here, Red Cross, NSO, Department of Agriculture, Manila Observatory, do you find a common hope, the symbol of hope for the people right now na pwede natin pagtuunan ng pansin? Kasi masyado na napaka-negative na ng lahat ng nangyayari. Tapos, ang tendency pa mag-blame dito, blame dyan. Pero yung mga biktima, nahihirapan. So, ano yung symbol of hope na pwede natin panghawakan? Okay, let's start with agriculture. Dahil kung wala kang kakainin, wala kang hope. Di po ba? Ang kailangan po ngayon at talagang pinaghahandaan ng kagawaran ay maibalik sa pagkatapos ang relief operation ay maibalik yung mga magsakat mga isda natin sa gainful livelihood activity. So, kaugnay po niyan, may mga nakatakdaan hong programa yung Department of Agriculture. Una, yung po mga seeds po natin, mga binhi na gagamitin, nakahanda po yan. Nababis po ang Region 8, subalit nabisuhan na po namin yung mga region na hindi naman apektuhan na yung nakaraan nila sa calamity ay dadalhin doon sa Region 8 at part ng Region 4B at 7. Doon po sa pangisdaan, mayroon pong nakalaan po doon livelihood katulad po ng pagbigay ng bangka at mga gamit, simpleng gamit ng isda. Yan po, klarado na po yan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Doon po sa coconut, na medyo tinamaan po ng gusto, inintay lang po natin makasettle naman yung mga tao po natin, maayos muna nila yung mga lugar-lugar nila. May nakahanda po doon ang cash for work program. Linisin yung mga nugan, putulin, may bayad. Pwede ko siguro yung sir, 300. Bibigyan namin yung power source. Initially, 400 power source po yung naka-immobilize doon within the week.
Pagkatapos, yun po nung isang malaking portable sawmill galing namin sa Buanga, dadalhin po doon sa Region 8, upang yung po mais-slice ay baka po pwedeng gamitin. Baka gamitin na building na materials. Iyon po nakaano po doon. Yung po ng mga long term, yun po parang irrigation, pero baka it will take a time po yun. Pero immediate po, maibalik po sa pagkakitaan. Ang problema po namin dyan, yung po mga tao namin sa Region 8, nasa 500 po yan, epektuhan din po apektado rin. Kaya po ang memorandum namin last week sa 7 regional director, dahil hindi naapektuhan, nag-dedicate na sila ng tig pa 30 katao na empleyado namin upang siyang tutulong dito sa rehabilitation. At sa Region 8, pupunta po yung sa Region 8, plus yung pong 12 region po natin, nag-commit po sila, maliban po sa budget na nakahanda po dito, nag-commit din po yung 12 region natin na kukuha sila ng pondo nila mula 500,000 hanggang 1 million upang ibili naman ng mga simpleng farm tools and equipment. So, ibig po sabihin, kami po, yun po hindi naapektuhan sa amin ng mga region, minomobilize po namin for this effort sa rehabilitation. Okay. Hindi nyo na kailangan ng pidap ng mga congressman na idadaan sa NGO. Medyo... Ano po? Hindi na. Ang alam po kasi dito, ang maganda po kasi dito, hindi lang yung department ang nais bumalaw. Yung pong FTO, nagpa-abiso na rin po sila sa amin na meron silang to the tune of mga $24 million para itulong doon sa rehabilitation ng ating mga magsasakat ng mga isda. So malaking tulong po yan sa pamahalaan po. Okay po. Sa Red Cross po, ano yung ray of hope na nakikita ninyo? For the Red Cross, aside from the emergency period na assistance na ginagawa po natin, pinag-uusapan na rin po namin sa national headquarters together with our movement partners like the International Federation of the Red Cross and International Committee of the Red Cross, yung long term. Hindi na dapat natin patagalin pa yung emergency period. So sa amin, naisip namin na dapat within this period, dapat inaalam na natin ano yung dapat na maging early recovery program nila para yung mga apektadong pamilya o tao, madali silang makaahon sa dito sa suffering na nangyayari dulot ng disaster na to. Opo. So ano po, ating kasama mula sa Manila Observatory, Dr. Silpas, anong ray of hope na nakikita ninyo? Will we see rainbows? Yan. Mahirap po yung tanong yan. Ang karanasan ko, hindi kasi lawak ng mga ibang pangalis natin dito ngayon. Pero meron po kaming, ang naranasan ko lang ulit ng mga nakaraang araw, yung relief effort sa loob ng Ateneo mismo. At yung daming ng taong tumulong mag-impake ng 80,000 packs of relief goods. At ang pag-asa para sa akin doon ay yung personal na pagbabago ng loob ng mga tao, ng mga estudyante, faculty, na nakita nila yung sumawak kung kailangan gawin at yung kakulangan. At parang may pagbabago nangyari sa loob ng marami mga estudyante at faculty na doon. Yun nga, kung baga natamahan tayo ng storm surge mula sa bagyo, pero parang ang karanasan ko sa relief effort, may storm surge ng goodwill na nagbabawi sa mga taong naiintigan ng bamin sa mga taong nakikita nila naghihirap. So, yun para sa akin. Mabuti po, nagbago na sa atin niyo dahil yung araw, yung kapanahon na namin, ang binibigay sa relief campaign yung mga sapatos na deadly weapon. At yung mga barong Tagalog na sabi nung magsasakang binigyan namin hihintayin ko na humulang mamatay ako bago ko magamit ito. Kaya ako minsan gusto mo na magbigay pero kailangan yung angkop. Ano ba? Ito po, hindi naman po yung galing sa mga tinis na lamang yung relief goods. Galing po sa DSWD rin po. Pero yung pagtulong sa pag-sort at pag-package. Very well. Administrator. Ang nakikita ko dito, yung sense of belongingness na kung dati walang pakialam yung mga tao, ay ngayon
pakikiramay at pakikipagtulungan ng nakikita ko. Siguro napakalaki ng problema, pero kung bawat isa sa atin mag-identify ng grupo na tutulungan natin sa abot ng makakaya natin, ay palagay ko magkaroon ng multiplier effect yan. Kung ano yung grupo yun, ay tayo na rin ang nakakaalam. At kung ano yung kailangan ng grupong yun, ay matugunan natin. So, karamihan naman sa Pilipino, hindi mayaman. Kaya kung ano yung kaya nilang ibigay na tulong, sa tingin ko ay makakabangon din ng ating mga kababayan. Hindi lamang sa Leyte, kundi pati sa mga ibang lugar na nasa kuna. Huwag natin kalimutan ang Capiz, ang Iloilo, Cebu, bahagi ng Palawan. Kung simbolo, personal opinion ko, Melo, I agree with you na yung rainbow ay magandang simbolo ng pag-asa dahil iba't ibang kulay ito, pero iisa. Ibig sabihin, iba't ibang mga tao, iba't ibang klaseng tulong, galing sa iba't ibang lugar, ay nagkaisa para magkaroon ng mas maaliwalas na paningin ang mga tao at kakayanin nilang bumangon. Okay. Napakaganda po ng talakayan ngayon. Nais kong pasalamatan yung mga panauhin na kasama natin. Pero one last question for everyone. For the Red Cross, for NSO, for the Agriculture Department, at doon sa ating kaibigan sa Manila Observatory, ano ang timeline ninyo? Like for example, sa Red Cross, hanggang kailan kayo? Baka mamaya tutulong kayo pero wala na kayong ibubuga dahil wala na rin donors. Remember, may Zamboanga ka na, may earthquake ka, tapos may Yolanda ka pa. Sa inyo po, hanggang kailan kayo tatagal? Sa Red Cross, actually sa experience natin, we have enough manpower. But I think sa resources, we are maximizing our resources. Tama po sinabi mo, Sir Melo. Hindi lang po ito yung tinitignan ng Red Cross. We also have ongoing operations sa Zamboanga City, Bohol, and other typhoon-affected areas kung saan nagkakaroon po tayo ng early recovery. But we make sure that our chairman has instructed us that they are focal person to attend to these various operations na para mabigyan ng pansin at hindi siya makalimutan. Well said. Sa ano po, Manila Observatory, ano po ang timeline ninyo to go into more research? Well, sa mga pag-aaral siguro namin, patuloy namin ginagawa ito mula nung siguro pinakamatandang scientific institution ng Manila Observatory mula noong 1865 pa. No? At nagsimula kami kay Padre Faura sa pag-forecast ng mga typhoon. So, sa ngayon siguro, ganun pa rin. Pero, ang maganda siguro, tignan nyo mga delivering ganito sa parang ano na maaari namin gawin bago nangyari ito. Palaguin at pawasayin yung early warning systems sa bagyo, pagkalap ng mga datos habang parating pa ng bagyo. Tapos habang nangyayari, pag-identify ng mga lugar na sana pinakamakasalampa para sa mga search and rescue efforts, no? Yung mga ganun para sa mga kung sakaling masagip ka agad yung mga survivors. At para sa hinaharap, yung tinatawag natin disaster risk management and reduction, makapag-ambag sa kaya namin i-ambag sa mga anong maaaring maging epekto ng climate change, no? At paano yung mga adaptation na maaaring gawin. At panghabang buhay po namin trabaho siguro ito habang sa Manila Observatory. Opo. Sa agriculture po? Siguro po, mas nakataon kami dun sa rehabilitation, katulad ng binabanggit ko kanina. Meron po naman, ayon po sa feedback na nakuha namin sa field, meron namang mga ibang bayan, with the exception of Tacloban, na pwede din sila mag-start ng kanilang rehabilitation activities immediately. So, yan po, medyo matagal-tagal po yan. Pwede pong simulan ng agad yan within the week. Matutukoy na po namin kung sa munisipyo na pwede magsimula
Kasi ang importante lang po naman dyan, medyo makasettle ng konti yung mga apektado. At medyo siyempre, yung mga bayan na talagang hindi pa po pwede yung maibilik sila dun sa normal na kabuhayan, medyo aalalayan po natin yun. Maraming salamat po. May pahabol yata si Linggoy na tanong. Linggoy, sige nga at magpapaalam na tayo. Para sa Red Cross po, mga 2 or 3 days ago, narinig ko po sa mga interview, nagre-reklamo po si Chairman former Senator Gordon na yung pong 13 vehicle convoy took them 4 days at nasa Allen, Samar pa. This is about... Matnog, sursugod. Yung pagtawid sa Matnog. Ngayon ganito, yung aming maliit na 4 vehicle convoy ng City of Manila, going there, left at 11 p.m. on Monday, dumating po sa Tacloban ng after 3 p.m. on Wednesday. So, mga 41 hours. Ngayon naman, pauwi sila. They left at 3:30 on Saturday and they're arriving at 6 p.m. this afternoon. So, a bit longer, mga 51 hours. No? But basically, parang yung 2 days for a convoy. No? Kung halimbawa yung scheduled bus, maaaring less than 24 hours. Ngayon, ito mga convoy, because of security reasons, they try not to travel at night, especially in summer. No? Tapos, dahil convoy sila, mas matagal ang waiting time sa ferry. Pero going there, our convoy took 8 hours sa Matnog before being able to board. Coming back, 4 hours lang sa Allen. So, gusto ko malaman, talaga bang it took 4 days for the PNRC convoy? Gawa po yan. It took us 4 days kasi marami po kami naging constraints along the way. Particularly dun sa pagtawid sa Allen because ito yung, if you could remember, nagkaroon ng rumors about clashes incident or shooting incident during sa Sorsogon, but luckily hindi naman po involved yung convoy namin. So, kasi maraming, during that time, maraming rumors din na haharangin yung convoy. So, it took our team to take more precautionary measures na para maano siya din. Pagdating sa Matnog, hindi gabi kagad nakasakay kasi because of security. Kasi inaano before na we have inaano na, although in Matnog, pagdating po doon, nagkaroon na po kami ng escort. In-escort na po kami ng military and PNP na para pagtawid namin sa Allen, Samar, safe pa rin po yung convoy namin. Okay. Kasi marami, actually truck po kasi ito eh. These are big truck, 10-wheeler, 6-wheeler, rescue van, mga 6x6 na tumakbo po. Thank you very much. Administrator, way of hope. In the very short term, siguro by end of this week, makakarating naman yung mga civil registry forms na kailangan. Magkipagtulungan kami sa local authorities para ma-register yung mga kailangan i-register. May namatay, may pinanganak. Hindi ko lang alam kung may ikakasal. In the medium term, we will help the local civil registry offices to reconstruct their records of the people who were born there. And in the medium term also, we will find out whether the ID system that we have now can be further enhanced or can be further improved in terms of coverage. Kasi ang covered pa lang ngayon, SSS tsaka GSIS members. Okay. PhilHealth wala pa eh. All right. Well, ladies and gentlemen, we'd like to thank everyone who took time out to be with us today. It's indeed a pleasure and we look forward to more discussions sa mga susunod po namang pagkakataon. To all our guests, maraming salamat po. Asek, iwan mo na yung datos mga magandang istorya. Maraming salamat po. Sa ulitin, pag-uusapan reclamation sa Manila Bay. Salamat po.